Hello, what's up guys? Good morning. Today, pupasok tayo sa office. So, ito yung ating Yamaha Pino. Yung everyday natin ginagamit pamasok. And then ito yung Ninja 400 natin. Still for sale pa rin. Gagamitin ko siya ngayon para papaandar. Alright. So, nandito tayo sa basement ng aming condo. So, huwag niyo ako ibabash kung papaandarin ko agad to kasi napakaingay. Doon tayo sa taas magpainit. Alright? Alright, let's go. Alright, so papasok tayo ngayon sa office. So, mainit na. Sige, Chip! Alright guys. Whew. Thank you.